Hey guys! Welcome back to our channel. So ngayon tayo magluluto ng ginataang labong or ginataan nga tambo. So ito po yung ating mga main ingredients. So ang gagawin po natin ay pakuluan po muna natin ang ating labong hanggang sa ito'y maluto. And then pag naluto na ito, so hanguin po natin siya at saka pigain po nating mabuti para matanggal yung kaniyang pait. So guys, gagamit tayo ngayon ng small crabs kasi hindi tayo nakakita ng bagungon dun sa palengke. So makasimanwa, ito lang muna ang ating gagamitin, small crabs. Then lagyan natin siya ng asin at seasoning natin para manuot yung lasa. Then haluin natin siya hanggat maluto and set aside po muna natin. So now ay luto na yung ating crabs. Lulutuin na natin ngayon ang ating labong na piniga kanina. So ilalagay na natin yung ating mga ricado, bawang, sibuyas, and then lagyan natin ng konting asin para magkaroon siya ng lasa. And then lagyan na din po natin siya ng pangalawang piniga natin na gata. And then pakuluan na natin siya. Antayin na ito'y maluto. So guys, yan, luto na yung ating labong or yung tambo natin. Ilalagay na natin yung ating crabs na niluto kanina. So haluin po natin siya ng mabuti. Ayan. So ayan guys, luto na yung ating labong at saka crabs. So ngayon, next natin na gagawin ay isusunod na natin yung okra at saka yung saluyot or yung tagabang na tinatawag natin. So haluin na natin siya na mabuti hanggang sa maluto. So guys, ito na po yung ating saluyot at saka okra. So last na nating ilalagay yung ating unang pinigang gata. So haluin lang po natin itong mabuti at wag po nating takpan siya. Kasi pag tinakpan po natin siya, siya ay nagkakatubig. So guys, baka napansin nyo, wala po tayong nilagay ngayon na mais. So kasi wala po kami makitang murang mais na tinatad dun sa palengke.
Ayan guys, mga siman, maluto ng ating ginataan nga tambo or ginataang labong. So, pwede na po natin siya i-serve sa ating hapagkainan. Thank you for watching. Hope to see you guys in our next videos.